ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagiging yaya ay isang marangal na trabaho na may malaking epekto sa buhay ng isang bata. Sa pamamagitan ng kanilang pag-aalaga at malasakit ay nakakatulong sila sa paghubog ng pagkatao ng isang bata. Ikaw, kabarangay, ano ang iyong mga naging karanasan o alaala sa iyong yaya? Dear Papa Dudut, ako po si Jessica, Jess for short na lang. Matagal na po akong tagahanga ng Barangay LS. Palagi po akong nakikinig sa programa ninyo sa Facebook tuwing alas 12 ng tanghalian. Sana po ay matanggap ninyo ang sulat ko na ito at magkaroon ako ng pagkakataon na maibahagi ang aking kwento. Hindi po ako lumaki sa marangyang pamilya. Ang mga magulang ko po ay parehong magsasaka at ang natapos ko lamang po ay high school. Mula pagkabata, tumutulong na po ako kina mama at papa sa mga gawaing bukid. Hindi man kami mayaman, masaya naman kami sa buhay namin sa probinsya. Sariwang hangin, maganda ang mga tanawin at tahimik ang paligid. Wala po akong reklamo sa naging buhay namin sa probinsya. Pero noong nakapagtapos na po ako ng high school ay hindi na kinaya ni mama at papa na ipagpatuloy yung pag-aaral ko. Hindi ko po maiwasang malungkot pero wala rin naman akong magagawa. Mahal ko ang probinsya pero alam naman po natin na hindi kalakihan ang kita doon. Kaya't nag-decide po akong pumunta sa syudad para maghanap ng trabaho. Pinili ko po ang maging kasambahay at ang layunin ko lang noon ay makapag-ipon ng pera para mapaayos yung bahay namin at makapagtayo ng maliit na negosyo para kina mama at papa. Gusto ko kasi na hindi na magtrabaho sa bukid sina mama at papa lalo na't hindi na rin sila bumabata. Nalaman ko po ang tungkol sa paghahanap ng yaya sa isang ad sa dyaryo. Dali-dali ko pong tinawagan ng numero na nakalagay sa ad. Babae yung sumagot ng phone at pagkatapos ng mahabang usapan ay sinabi niya sa akin na pag nagustuhan daw niya ako. Sobra po akong nainganyo at confident po ako noong mga panahong yon na magugustuhan nila ako. Kasi masipag ako pagdating sa mga gawaing bahay. Kinabukasan noon ay nanghiram ako ng pera sa kapitbahay namin at lumuwas papunta ng syudad. Nangako din ako kina mama at papa na buwan-buwan ako magpapadala ng pera sa kanila para sa mga pangangailangan nila sa bahay. Noong dumating po ako sa bahay na naghahanap ng yaya, natuwa sila sa akin dahil mukha daw po akong masipag at puno ng enerhiya. At ito rin ang naging dahilan kung bakit natanggap ako bilang yaya. Napag-alaman ko din po na isang single mother ang may-ari noong bahay na naghahanap ng yaya. Dahil pumanaw na po ang asawa nito. Meron po siyang 10 years old na anak na lalaki at siya po ang naging alaga ko, Papa Dudut. Hello, ikaw ba si Winston? Pinakilala ka na sa akin ng mama mo. Hi! Ikaw ba yung bagong yaya ko? Oo, ako si Jessica. Pero tawagin mo na lang akong... ang haba din naman kasi ng Jessica. Ay, alam ko na. Yaya Jess na lang. Sige po, Yaya Jess. Ilang taon ka na, Winston? 10 years old. Pero malapit na ako maging teenager. Kakatuwa ka namang bata ka. Basta lagi mong tatandaan, nai-enjoy mo lang ang kabataan mo, ha? Naku, mahirap sa mundo ng mga big boys at big girls. Kung pwede lang sana bumalik sa pagkabata, naku, gagawin ko talaga. Bakit mo gustong bumalik sa pagkabata, Yaya Jess?
Para mawala lahat ng pimples at wrinkles mo? Aba, bastos kang bata ka. Naisahan mo ako dun Yaya, tama na! Huwag mo akong kilitin! Di na ako makahinga! Like na kita, Yaya Jess. Ako rin. Mukhang hindi ako mamomroblema sa pag-aalaga sa'yo. Ay, nga pala, kanina ko pa napapansin na andito ka lang palagi sa kwarto mo nagko-computer. Hindi ka man lang ba naglalaro sa labas? Ayoko po maglaro sa labas eh. Binubuli lang ako ng mga bata dun. Paanong binubuli? Pinagtatawanin nila yung salamin ko. Mukha daw akong alien. Tapos pangu daw ako, tabachoy. Tong mga batang to, oo. Nako, sa susunod na asarin ka nila, magsumbong ka sa akin, ha? Mananagot na talaga sa akin yung mga yan. Thank you, Yaya Jess. Pero ayoko. Tayo na lang kaya maglaro. Marami akong computer games dito na pang 2 players. Oy baby, yun ang hindi ko mapapangako sa'yo. Kasi baka pagalitan ako ng mama mo. Alam mo naman, kailangan kong sipagan tong mga gawaing bahay dito kung gusto kong magtagal sa inyo, di ba? Lalong-lalo na ngayon at kakatanggap lang sa akin ng mama mo. Naku, Yaya, huwag kang mag-alala. Nandyan si mama ngayon, oo, pero kadalasan wala naman siya dito eh. Ha? Anong ibig mong sabihin? Busy si mama sa work niya. Most of the time, mag-isa lang ako dito sa bahay. Ay, ganun ba? Naku, kawawa ka naman palang bata ka. Naku, baby, don't worry kasi andito na si Yaya. Forever na ako dito. Pero teka lang, kung ikaw lang ang naiiwan dito mag-isa, paano yung... Mga gawaing bahay. Tinuruan na ako ni mama kung paano gumamit ng washing machine at saka rice cooker. Pero hindi nga lang ako marunong magluto. Kasi si mama naghahanda ng mga pagkain ko before siya umalis papuntang work. Napaka-independent mo naman palang bata ka. Huwag kang mag-alala kasi tuturuan kitang magluto. Okay ba yun sa'yo? Okay na okay po! Oo, mabuti na yung ganun para at least hindi ka nakanganga kung sakaling wala kang kasama. Hindi ka magugutom, ganun. Ay nga pala, kumusta naman yung pag-aaral mo? Anong favorite subject mo? English po favorite subject ko. Kayo po, anong favorite subject nyo? Favorite ko naman yung math. Ay, ayoko niyan. Puro numbers tsaka formula. Sumasakit ulo ko dyan. Di mo ata natatanong na palagi ako nananalo sa mga math competition nung high school. Kaya wag kang mag-alala, akong bahala sa'yo. Talaga? Tutulungan mo ako sa math homework ko? Oo naman, why not, di ba? The best ka talaga, Yaya! Naku, wag kang mahiya, bulahin mo pa ako. Gustong gusto ko nakakarinig ng mga ganyan eh. Music to my ears. Ikaw na ata yung pinaka-the best na Yaya na kinuha ni Mama. Yan, ganyan dapat. Ay, teka lang. Naku, ikaw bata ka. May yaya ka na pala dati. Ba't umalis yung dati mong yaya? Tinakot mo siguro no kaya umalis. Yaya just talaga? Hindi! Sabi kasi ni Mama sa akin na bumalik daw yun ng probinsya kasi mag-aasawa na. Ah, buti pa siya may love life. Ay, speaking of mama, babalik na ako dun sa kusina ha. Baka kasi hinahanap na ako ng mama mo. Kung may kailangan ka, tawagin mo lang ako, okay? Sige po, Yaya! Thank you! Naging maayos po ang takbo ng pamamasukan ko kina Winston. At masaya na rin po ako sa sahod ko kasi kahit papaano ay nakakatulong ito kina mama at papa. At sa totoo lang ay maganda rin naman ang kwarto ko sa bahay kung saan ako namamasukan. Hindi halatang maid's quarter. Aircon na lang po ang kulang doon at magmumukha ng kondo yon. Hindi ko na nararamdaman ang bigat ng malayo sa pamilya dahil masaya ako sa naging trabaho ko. Hindi po ako nahirapan pakisamahan ang alaga kong si Winston. Napakabait niyang bata at napaka-masunurin pa. Oo, may mga pagkakataon na pilyo siya pero hindi talaga nawawala ang respeto niya sa mga matatanda. At doon ko siya labis na hinangaan. Pakiramdam ko nga ay parang nabubuli siya ng ibang tao dahil sa sobrang kabaitan niya. Maayos po kami ni Winston pero sa totoo lang, awang-awa ko sa kanya. Palagi siyang walang kasama sa bahay dahil nga madalas ay wala ang mama niya. Nang malaman ko po na namatay ang tatay ni Winston noong 6 years old pa lamang siya, mas lalo akong naawa sa kanya.
Simula noon, ang mama niya na talaga ang tumatayong nanay at tatay niya. At ramdam ko ang hirap na dinadala ng bata. Hindi lang ako kay Winston naaawa kundi pati na rin sa mama niya. Ngunit syempre, bilang isang dakilang yaya, hindi ko pinabayaan si Winston. Pinaramdam ko araw-araw sa kanya na hindi siya nag-iisa. Lalo na tuwing wala ang mama niya. Ipinaliwanag ko din sa kanya ng maayos kung bakit may mga panahon na wala ang mama niya para kahit papaano ay maintindihan niya at hindi siya magkimkim ng sama ng loob. Pinaramdam ko sa kanya na hindi siya kawawa at hindi siya pinapabayaan. Sa awa ng Diyos, nakikinig naman po siya sa lahat ng sinasabi ko. At alam kong unti-unti niyang naiintindihan ang mga bagay-bagay. Pero alam niyo naman po, tao lang tayo, may mga limitasyon. At may mga pagkakataong ang saloobin natin ay hindi na natin kayang itago. Isang araw po ay umuwi si Winston na umiiyak. Nang lumapit siya sa akin, nakita ko ang bigat ng mga pinagdadaanan niya. Hindi basta isang ordinaryong bata ang nakita ko noong araw na yon. Ang nakita ko noong araw na yon ay isang bata na puno ng sakit at lungkot sa mata. Isang bata na kulang sa pagmamahal ng mga magulang. Isang bata na nangungulila sa presensya ng kanyang ina. Winston, ready na yung breakfast mo. Kumain ka na. Oh, anong nangyari sa'yo? Ba't ka umiiyak? Malapit na kasi yung family day namin, Yaya Jess. Tapos, sabi ni Mama, hindi daw siya makakapunta. Hala, ganun ba? Tahan na, huwag ka nang umiyak. Yung mga kaklase ko siguradong sasamahan ng mga mama at papa nila. Ito talagang baby ko. Alam ko na kadalasan sa mga nakikita mo, lalong-lalo na sa mga kaklase mo, ay merong mama at papa. Pero ganito kasi yan. Hindi lahat ng bata ay kumpleto ang mga magulang. Pero kahit na ganun pa man, lagi mong tatandaan na hindi ka bawasan yun sa pagkatao mo. Ganun po ba yun, Yaya Jess? Oo naman. Pwedeng-pwede ka mamuhay ng masaya at normal kahit hindi kumpleto ang mga magulang mo. Pero, iba pa rin po talaga pagkasama mo mga magulang mo. Oo, totoo naman yun. Alam mo ba na maraming bata dyan ang kompleto nga ang mga magulang pero hindi naman masaya ang family nila? Paano niya naman po nasabi? Ay nako, eto na, ichichika ko na sa'yo. Alam mo ba na yung kaklase ko nung elementary, lumaki siya na may mama at papa pero... Yaya Jess naman eh! Ituloy mo! Mas nasasaktan ako sa pagbitin mo sa kwento eh. Tong bata na to, makinig ka kasi muna, baby. So ayun na nga, lumaki siya na parehong nandyan ang mama at papa niya pero hindi siya happy. Alam mo kung bakit? Bakit naman po? Kasi palaging nag-aaway yung mama at papa niya. Oo, totoo yun. Tapos ito pa yung mas nakakaloka dyan. Yung mama niya, nahuli niya yung tatay na may... basta, yun. Nahuli na may ano? Wala yun. Basta ang bottom line dito ay hindi siya masaya kahit complete family sila. So mas mabuti pa pala na hindi complete ang family? Ay nako baby, hindi sa ganun yun. Ang ibig ko lang namang sabihin ay hindi lahat ng complete family na nakikita mo ay masaya. Yung iba dyan may pinagdadaanan pero hindi lang nila pinapakita. Kaya wag ka nang sad, okay? Thank you talaga, Yaya Jess. Okay na po ako. Yan, dapat ganyan. Smile ka lang. I love you, Yaya Jess. Love na love din kita, may alaga forever and ever. Pero sa totoo lang po, medyo sad pa rin ako kasi hindi makakapunta si Mama sa family day namin. Baby, eto ha, ipapaliwanag ko sa'yo ng mabuti. Yung mama mo kasi, ginagawa niya ang lahat para sa'yo. Oo, alam ko na parati siyang wala dito sa bahay.
Pero ang rason kung bakit parati siyang wala ay dahil nagtatrabaho siya para sa'yo. Pinipilit ka niyang itaguyod kahit mag-isa siya. Alam ko naman po yun. Pero nalulungkot pa rin ako eh. Sa tingin mo, bakit kumuha ng yaya ang mama mo? Para may makasama ka syempre kasi concerned yung mama mo sa'yo. Kung sa bagay, Ganito na lang ang isipin mo, baby. Kung hindi busy si mama mo at palagi siyang nandito sa bahay, sa tingin mo ba magkakaroon ako ng chance para maging yaya mo? tama! Sobrang talino mo talaga, Yaya Jess. Alam ko, ako pa ba? Ako na to eh. Di na lang siguro ako sasali sa family day. Tatapusin ko na lang yung mga assignment na hindi ko pa natatapos. Basta Yaya, tutulungan mo ako ha. Math pa naman yung assignment ko. Alam mo naman na mahina ako pagdating sa problem solving. Ay, teka lang. Sinong nagsabi sa'yo na hindi ka a-attend ng family day? Ano pa nga bang magagawa ako eh? Hindi nga raw makakapunta si Mama, di ba? Ay, dyan ka nagkakamali. Sasamahan kita. Pupunta tayo ng family day. Talaga po, Yaya? Seryoso kayo? Pwera na lang kung kinakahiya mo ko. Ano ka ba, Yaya? Hindi no. Siyempre gusto ko na nandun ka. Oh, yun naman pala eh. Huwag kang mag-alala. Paghahandaan ko yung family day na yan. Okay? Thank you po! I love you, Yaya Jess! Noong mga panahong yon, kung ano-ano na lamang ang sinasabi ko kay Winston para gumaan ang kalooban niya. Alam ko na may punto siya, Papa Dudut. Lahat ng bata ay may karapatan na magkaroon ng buo at masayang pamilya. Hindi nila pinili na ipanganak sa mundong ito kaya't responsibilidad ng mga magulang na alagaan at bigyan sila ng tamang gabay. Pagdating naman sa amo ko o sa nanay ni Winston, alam kong ginagawa niyang lahat para matugunan ang mga pangangailangan ni Winston. Ang totoo niyan ay awang-awa rin ako kay ma'am kasi wala siyang katuwang sa pag-aalaga sa bata. Pero tulad nga ng sinabi ko, ginagawa ko na lamang ang lahat upang hindi magtanim ng sama ng loob ang bata sa nanay niya. At habang hindi siya nasasamahan ng nanay sa araw-araw, ako na muna ang tumatayong parang pangalawa niyang ina. Sobrang saya po ni Winston noong dumalo kami sa family day ng school nila. Parang ang saya-saya niya. At ni minsan ay hindi niya naaalala na hindi buo ang pamilya niya. Sa araw na yon, tuwing may magbabalak na tanungin si Winston kung nasaan ang mga magulang niya, ako na kaagad ang sumasabat para hindi na maalala ng alaga ko. Kasi alam ko na deserve niyang mag-enjoy ng buong buo sa araw na yon. Gusto ko lang na makita na masaya siya. Pagkatapos ng family day ay naisip ko na magandang pagkakataon na yon para makausap ang amo ko. Pinag-usapan namin si Winston at naawa din siya sa bata pero sa kabila ng lahat, nagpasalamat din siya sa akin. Kasi nakikita niyang ginagawa ko naman ang lahat ng makakaya ko para gampanan ang tungkulin ko bilang yaya ni Winston. Makalipas ang ilang linggo, mas lalo lang akong naawa kay ma'am at sa alaga kong si Winston dahil na-promote si ma'am sa trabaho niya. Ibig sabihin, mas abala na siya sa pagtatrabaho at mas kumonte ang oras at panahon na maaari niyang ilaan para makasama si Winston. Sa kabila ng lahat ay hindi ko pa rin maiwasang humanga kay ma'am. Sa panahon ngayon, marami ng magulang ang pinapabayaan na lamang ang mga anak nila. Pero si ma'am kahit abala sa trabaho ay makikita mo talaga ang kanyang dedikasyon at pagsusumikap na mabigyan ng magandang kinabukasan si Winston. Hindi po madaling balansehin ang trabaho at pamilya. Pero si ma'am, ginagawa niyang lahat para matugunan ang mga pangangailangan ni Winston. Alam kong hindi siya perpekto at may mga pagkakataon na hindi niya kayang gampanan ang lahat ng papel sa buhay ni Winston. Ngunit ang mahalaga ay hindi siya sumusuko. Batid ko na gusto niyang makasama si Winston, kaya nga lang, ang trabaho niya ay isang malaking responsibilidad. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. At dahil nga po sa naging sobrang busy si ma'am sa trabaho,
Sa akin na niya pinapaubaya ang paghatid at sundo kay Winston sa school. Naalala ko pa nga na tinanong ko siya kung bakit hindi na lang niya pasakayin si Winston sa school bus. Pero ang sabi ni mama ay mas kampante raw siya kung ako na lamang ang kasakasama ni Winston. May punto naman siya kasi siguro ako na atang naging super yaya na tagapagligtas ng mga batang naiwan sa bahay. Joke lang po, Papa Dudut. Pero seryoso, mula nang maging ganon ang setup ay nagiging parte na ng araw-araw ko ang mag-tricycle kasama si Winston papunta sa school niya. Kasi 15 minutes lang naman ang layo ng school sa bahay nila. At sa awa ng Diyos, mas naiintindihan na ni Winston ang sitwasyon ng mama niya. Hindi siya nagkikimkim ng sama ng loob at hindi nagbago ang pakikitungo niya sa nanay niya. Kung paano niya ako pakitunguhan, ganon din siya sa akin at doon ko talaga nahanap yung hirap at saya ng magulang. Kahit na hindi ako ang tunay na magulang, ramdam ko pa rin yung pagmamahal at pagkalinga kay Winston. Pero sa totoo lang po ay parang mas favorite ako ni Winston noong mga panahong yon. Joke lang po. Sana po ay hindi ninyo masamain ang sinabi ko. Wala akong intensyon na higitan si ma'am. Ang gusto ko lang ay maramdaman ni Winston na maraming nagmamahal sa kanya. At hindi siya nag-iisa. Gusto ko siyang iparamdam na may buong pamilya na nagmamahal sa kanya. Kahit na hindi buo ang pamilya niya. Ganun ko po siya kamahal, parang sarili kong anak. Isang araw noong hinatid ko si Winston sa eskwela, ay hindi ko inaasahan na may mangyayari pala sa akin na makapagpapabago sa takbo ng buhay ko. Ang tadhana nga naman, minsan nakakalungkot pero minsan ay nakakatawa din, Papa Dudut. Sige na, pumasok ka na at baka malate ka pa. Opa, Yaya. Ay, sandali lang. Baka makalimutan mo pa to. Ito nga pala yung lunchbox mo. Tapos, ito naman yung tubig mo. Tapos, ito naman yung iced tea mo. Thank you, Yaya. Mauna na po ako. Sige, enjoy! Nakakaloka, makauwi na nga. Hindi ko pa nasasampay yung mga labada. Baka makatanggap ako ng award kay ma'am pag naabutan niya yun. Ito din naman kasing pasok ni Winston eh. Kailangan ba talagang 8 ng umaga nasa school na ang mga batang yun? Aba, hindi naman ata makatarungan yan. Ano bang akala nila sa mga bata nagtatrabaho? Ay, makauwi na nga nang matapos ko na yung mga hindi ko pa natatapos. Hala, Diyos ko, yung wallet ko nawawala. Paano ko makakauwi nito? Hala, wala akong pamasahe. Nalaglag ata sa waiting area. Patay, kailangan ko nang balikan yun. Diyos ko, hiningal ako dun ah. Buti na lang at nandito na ako. Ay, nasa na kaya yung wallet ko? Miss, excuse me. Sa'yo ba to? Uy, yung wallet ko! Akala ko ninakaw na eh. Thank you talaga ha. Thank you sobra. Sandali lang. Paano mo naman nalaman na wallet ko nga to? Binuksan ko tas nakita ko yung picture mo sa loob. Ang ganda mo pala. Pero mas maganda ka sa personal. Nako kuya, tigil-tigilan mo nga ako. Baka maniwala pa ako sa'yo eh. Nga pala, ano ginagawa mo dito, miss? Yung alaga ko kasi dito nag-aaral. Tapos nung pauwi na ako, saka ko namalayan na naiwan o nalaglag ko na pala yung wallet ko dito sa waiting area. Mabuti na lang talaga at ako yung nakapulot. Kaya super thank you talaga kuya. Naku, kung hindi dahil sa'yo, mahihirapan ako makauwi kasi nandito yung pamasahe ko. Nako, di ka mahihirapan kasi driver ako. Kayang-kaya kitang ihatid sa inyo. Ah, ganun ba? In fairness naman. Driver ka ng school bus? Hindi. Yung anak kasi ng amo ko dito rin nag-aaral. Tapos ayun, hinahatid at sinusundo ko siya araw-araw. Ay, sosyal. Siguro malaki ang sahod mo, no? Hindi rin. Ang totoo nga niyan, nagbabalak na nga ako mag-abroad eh. Ha? Bakit naman? Yung pinsan ko kasi, nagtatrabaho sa Taiwan bilang factory worker. Tinutulungan na rin ako ng pinsan ko.
para makapasok ako sa kumpanyang pinagtatrabahuhan niya. Pinapaasikaso na niya sa akin yung mga papeles ko. Sana lang walang maging aberya. Ay hala, ganun ba? Sayang naman. Ha? Paanong sayang? Bihira lang kasi ako makakita ng gwapo sa waiting area na to. Nambola pa. Uy, totoo yun ah. Kala ko nga nung una teacher ka eh. Paano ba naman? Posturang-postura ka sa uniform mo. Wala akong magagawa. Ito yung gusto ng amo ko eh. Ah, kaya pala. Pero bagay sa'yo ha. Salamat. O paano? Mauna na ako sa'yo ha. Ang dami ko pang kailangang ayusin sa bahay ng amo ko. Miss, teka lang. O bakit? Magkikita pa ba tayo ulit? Bakit mo naman naitanong yan? Gusto sana kitang makita araw-araw bago man lang ako lumuwas papuntang Taiwan. Nako kuya, tatapatin na kita. Gwapo ka pero wala akong panahon para makipaglandian sa'yo. Bakit naman? Nakafocus kasi ako sa alaga ko. Kawawa din naman kasi. Alam mo na, broken family. Sa tingin ko, swerte pa rin alaga mo eh. Paano mo naman nasabi yan? Kasi may yaya siya na tulad mo. Tigil-tigilan na nga natin tong bulahan na to. Baka mamaya kung saan pa mapunta tong usapan na to eh. Sige na, aalis na talaga ako. Pero magkikita pa naman tayo bukas, di ba? Depende kung habulin mo ko. Joke lang. Oo naman, dito nag-aaral alaga ko eh. Nga pala miss, di ko pa natatanong pangalan mo. Jessica, pero Jess na lang for short. Nice to meet you, Jessica. Ako nga pala si Edgar. Nice meeting you too, Edgar. Thank you nga pala sa pagsoli sa akin ng wallet ko ha. Mauna na ako, kita-kits na lang. Aaminin ko, Papa Dudut, na nalaglag ang panty ko sa usapan namin ni Edgar na yon. Paano ba naman kasi sobrang gwapo niya, ang ganda ng katawan. At pakiramdam ko ay natutunaw ako tuwing tinititigan niya ako. Lalo akong kinilig noong may napansin akong papel sa loob ng wallet ko at may nakalagay na phone number doon. Siyempre nagtaka ako. Kaya naman sinubukan kong i-text ang number na yon. At doon ko napag-alaman na kay Edgar pala yon at sinadya niyang ibigay sa akin ang number niya. Mga lalaki nga naman, kaya maraming babayang nasasaktan kasi talagang alam nila kung paano kunin ang loob mo. Sa totoo lang, kahit gwapo at mabait si Edgar at kahit crush ko siya, hindi ko iniisip na magkarelasyon kami. Kasi ang priority ko talaga ay ang trabaho ko at ang alaga kong si Winston. Pero paminsan-minsan, nakakabagot din sa bahay. Lalo na kapag tapos na ako sa mga gawaing bahay. Kaya nire-replyan ko na si Edgar at madalas din kaming magkita sa waiting area habang hinihintay ko si Winston at habang hinihintay din niya ang anak ng amo niya. Madalas kaming magkwentuhan ni Edgar tungkol sa trabaho namin. Napag-alaman ko na 5 taon na pala siyang single at ang gusto niya sa buhay ay ang magkaroon ng sariling pamilya. Pero sa tingin niya ay hindi siya makakabuo ng pamilya kung patuloy siyang magiging driver. Kasi hindi naman daw ganun kalaki ang sahod niya, kaya naisipan niyang magtrabaho sa Taiwan bilang factory worker. Gusto niyang makapag-ipon ng malaking pera hanggang sa makabalik siya dito sa Pilipinas. Hanga din naman ako sa kanya kasi talaga namang alam niya kung ano ang gusto niya sa buhay. Nagtuloy-tuloy po ang pagiging magkaibigan namin ni Edgar ng ilang buwan. At nang akala ko ay hanggang sa simpleng kwentuhan at biruan na lamang matatapos ang lahat. Isang araw ay pinuntahan ako ni Edgar sa bahay ng amo ko. Tapusin na natin tong assignment mo sa math para makapaglaro ka na ng game sa computer mo ha? Okay po, Yaya Jess. Sige, tuloy na natin to. Ay, nakakamiss tuloy mag-aral. Kaya ikaw, mag-aaral ka ng mabuti ha? Okay po, Yaya Jess. Yaya, si Mama na ba yun? Ay, hindi ko alam eh. Sabi kasi ng mama mo, mamayang gabi pa daw yung uwi niya. Dito ka lang baby, puntahan ko lang ha? Sige po. Tapusin mo na yung homework mo, babalikan kita, okay? Okay, Yaya. Andyan na, sandali lang! Nakakaloka, sino kaya to? Ay, baka naman delivery boy. Edgar? Hoy,
Ano ginagawa mo dito? Jessica, Loko ka, anong kailangan mo? Bakit ka nandito, ha? natatandaan mo nung nag-usap tayo dati at nakwento mo sa akin kung saan ka nakatira? Di ko aakalain na darating ang araw na mapapakinabangan ko yun. Hindi mo pa sinasagot yung tanong ko. Anong kailangan mo? Sira ulo ka? Paano kung nakita ka ni ma'am dito, ha? Eto naman, wala naman tayong ginagawang masama ah. Kahit na. Siguradong papagalitan ako ni ma'am pag nalaman niya na kinuwento ko sa'yo yung address niya. Hindi ko naman kasi lubos na akalain na pupuntahan mo ko dito, no? Huwag ka nang magalit sa akin. Sorry na. Isa lang naman ang sadya ko dito eh. Ano naman yun? Jess. Matagal ko na kasing gustong sabihin sa'yo to. Ang alin? Yung hindi mo ako na-replyan kagabi kasi malamang naubusan ka na ng load. Ano ka ba? Wala yun. Eto naman, hindi yun. So ano, maghuhulaan na lang ba tayo dito? Sabihin mo na kasi. Eto na nga. Jess. Nako, sinasabi ko sa'yo, pag hindi ka pa nagsalita, babalik na talaga ako sa loob. I love you. Mahal na mahal kita. Ano akala mo sa akin? Leading lady ng GMA teleserye? Dennis Trillo at Jenilyn Mercado lang? Magkamukha nga kayo ni Dennis, pero ang ganda naman ata ni Jenilyn para maging kamukha ko pa siya. Eto naman oh, nagpapatawa pa. Hindi na nga ako nakatulog kagabi kakaisip kung paano ko aaminin sa'yo yung nararamdaman ko eh. Wait lang, ibig mong sabihin, pumunta ka dito sa bahay ng amo ko para… Para ligawan ka, oo. Jess, pagod na kasi ako kakatago ng tunay ko na nararamdaman para sa'yo tuwing nagte-text tayo. Sigurado ka na ba talaga dyan sa nararamdaman mo? Oo naman, bakit? Wala ka bang tiwala sa akin? Hindi naman sa wala akong tiwala sa'yo, pero… Pero ano? Ano ba kasi ang nakita mo sa akin? Siguro nga hindi ako pangit, pero hindi rin naman ako ganun kaganda. At isa pa, yaya lang ako. Sandali lang, huwag mong nilalang ang pagiging yaya. Marangal na trabaho yan. Jess, hindi ka naman kasi mahirap mahalin eh. Maganda ka, mabait, magaan ka usap. Nawawala ang stress ko tuwing tinetext mo ko at masinisipagan kong trabaho ko ng dahil sa'yo. Ay… Sige, ipagpalagay na natin na sasagutin kita. Pero Edgar, nagbabala ka magtrabaho sa Taiwan, di ba? Ano na lang ang mangyayari sa relasyon natin kung sakasakali? Tatapatin na kita. Magaan din ang loob ko sa'yo at napakaswerte ng kahit sinong babae na maging boyfriend ka. Pero hindi ko kaya ang long distance relationship. Sa totoo lang napag-isipan ko na yan. At balak na talaga kitang kausapin tungkol dyan. Jess, sana wag mong masamain tong sasabihin ko sa'yo ha. Alam mo, kinakabahan na ako sa'yo. Ano ba yun ha? Nakausap ko kasi ang pinsan ko nung isang araw. At willing siya na tulungan tayo pareho para makapagtrabaho tayo sa Taiwan. Nasisiraan ka na ba ng bait? Hoy Edgar, kilabutan ka nga sa mga pinagsasasabi mo. Hindi pa nga kita sinasagot tapos ngayon aalukin mo pa ako na magtrabaho sa Taiwan. Pambihira ka. Hindi naman kita pipilitin na sagutin ako agad-agad. Yung sa akin lang naman, sayang din naman kasi ang opportunity kasi willing tayo tulungan ng pinsan ko. Hoy Edgar, kung sakali man na maging tayo, mas pipiliin ko na lang na tiisin ang long distance relationship kesa sa iwanan ko yung alaga ko, no? Kawawa naman siya pag umalis ako. Sige, ikaw bahala. Wala namang pilitan to eh. Pero pag-isipan mo na lang kasi di hamak na mas malaking kikitain mo sa Taiwan kung sakasakali. Naloka po ako sa mga sinabi sa akin ni Edgar noong araw na yon, Papa Dudut. Ewan ko ba. Aminin ko na natutuwa ako noong inamin sa akin ni Edgar na mahal niya ako. Kasi totoo lang ay ganon rin naman ang nararamdaman ko para sa kanya. Pero noong inalok niya akong magtrabaho sa Taiwan kasama siya ay doon ako talaga naloka. Oo, unti-unti na akong napamahal kay Edgar pero hindi matutumbasan ng kahit na anong relasyon ang pagiging yaya ko kay Winston. Sobra akong masasaktan kapag dumating ang araw na kailangan kong iwanan ang batang yon. Kung pwede ko lang sanang samahan si Winston hanggang sa pagtanda ko ay gagawin ko talaga. Ang hirap tanggapin na balang araw ay kailangang iwanan ko siya at hindi ko alam kung kaya ko yon. Pagdating naman kay Edgar, hindi siya nagsawa sa panliligaw sa akin. Kung ano-ano na ang mga tinitext at ibinibigay niya para lamang may pakita na talagang mahal niya ako. Makalipas ang ilang buwan ay bumigay ako at sinagot ko na rin siya.
Noong mga panahong yon, alam ko na malamang masasaktan ako kapag umalis siya para magtrabaho sa Taiwan. Pero kahit na ganoon ay naisip ko na mas matitiis ko pang mawala si Edgar kesa mawala ang alaga ko na si Winston. Kay Winston ko naranasan ang pakiramdam ng pagiging isang tunay na ina. Alam ko rin na masaya siya at komportable siya sa akin bilang yaya niya. Tama naman si Edgar na di hamak na mas malaki ang kikitain ko sa Taiwan. Pero hindi ko kayang isakripisyo ang pagiging pangalawang ina kay Winston. Hindi matutumbasan ng kahit na anong halaga ng pera ang pagiging yaya ko sa batang yon. Noong mga panahong yon ay sapat na sa akin na nakapagpapadala ako ng pera sa mga magulang ko sa probinsya. Wala akong utang at wala akong mga luho. Kaya kahit na hindi ganoong kalaki, ang sahod ko bilang yaya okay lang sa akin. Ang mahalaga sa akin ay makasama ko si Winston Papadudot at magampanan ko ang papel ko bilang pangalawang ina para sa kanya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Naging okay na ang takbo ng buhay ko, Papadudot. As usual, yaya ako ng napakakulit na batang si Winston. At tuwing day off ko naman ay lumalabas kami ni Edgar para mag-date. Nang mga panahong yon ay pakiramdam ko ay parang perfect na ang lahat. Hindi na rin ako kinukulit ni Edgar na sumama sa kanya papunta ng Taiwan. Napagkasunduan namin na mag long distance relationship na lamang kami. Pinangako ni Edgar na mag-iipon siya para makapagpatayo kami ng bahay at makapagpakasal at sumang-ayon ako sa plano niyang yon. Pero Papadudot, hindi ko alam na may darating pa pala na pagsubok na yayanig sa buhay ko. Ilang linggo lang ang lumipas, tumawag sa akin si Papa at sinasabi na may stage 1 breast cancer daw si Mama. Sobra akong nanginig at naiyak nang marinig ko ang napakasamang balita na yon. Ikinuwento ko sa amo ko at kay Edgar ang tungkol sa mama ko at sobra silang naaawa sa akin. Nang mga panahong yon, alam ko na kailangan kong kumilos kaagad. Kasi ayokong lumala ang kalagayan ni Mama. Kaya naman napagdesisyonan ko nang tanggapin ang alok ni Edgar na magtrabaho sa Taiwan bilang factory worker na kasama siya. Sinabi ko ito kay Ma'am at kitang-kita ko sa mga mukha niyang kalungkutan. Pero naunawaan niya naman ang sitwasyon ko. Na kailangan kong mag-ipon ng malaking halaga para maagapan ang cancer ni Mama. At syempre hindi naging madali sa akin na kausapin si Winston tungkol sa desisyon kong umalis. Naramdaman ko ang bigat sa puso ko habang pinapaliwanag ko sa kanya na kailangan kong magtrabaho sa ibang bansa para matulungan si Mama, Papadudot. Winston? Yaya, tamang-tama may bibigay po ako sa inyo. Winston, may gusto sanang sabihin si Yaya sa'yo. Ano po yun? Winston, kasi... Yaya? Bakit po kayo umiiyak? Okay lang po ba kayo? Ganito kasi yun. Magbabakasyon muna si Yaya, ha? Saan naman po kayo pupunta? Ang nanay kasi ni Yaya may breast cancer. Malubha na sakit yun. Kaya kailangan ko munang magbakasyon sa malayong lugar para makapag-ipon ako ng malaking pera para sa pagpapagamot ng mama ko. Ibig niyo pong sabihin, iiwan niyo na po ako? Alam mo naman na para mo na akong pangalawang ina, di ba? Kung wala lang sanang sakit ang mama ni Yaya, hindi kita iiwan. Alam mo yan. Yaya, please! Huwag na po kayong umalis! Papakiusapan ko si Mama na tulungan ka. Huwag niyo na po ako iiwan, please! Hindi kasi ganun kadali yun eh. Huwag kang mag-alala kasi palagi kitang i-video call, okay? Isipin mo na lang na parang nagbabakasyon lang si Yaya.
Bakit? Saan po kayo pupunta? Pupunta si Yaya sa Taiwan. Hindi ka ba masaya para kay Yaya? Makakakita na si Yaya ng snow. Wala naman po atang snow sa Taiwan eh. Oy, ano ka ba? Meron yan. Pag sinabi kong meron, meron yan. Okay? Yaya talaga. Mamimiss ko po kayo. Ayoko po. Ako din. Sobra. Basta ha, huwag mong bibigyan ng sakit sa ulo ang mama mo, ha? Promise ko po yan. At saka, tandaan mo lahat ng tinuro ko sa'yo. Di ba matagal mo na napangarap ang maging teenager? Eto na yung chance mo. Mas gugustuhin ko po ata na maging bata habang buhay na kasama kayo kaysa maging teenager na wala kayo. Eto naman, huwag mo nang paiyakin si Yaya. Wala na pong tutulong sa akin sa mga math assignments ko. Winston, huwag ka na mag-alala kasi nag-usap na kami ng mama mo at pinangako niya na tutulungan ka niya. Okay? Yaya, magkikita pa ba tayo ulit? Tong bata na to talaga. Oo naman. Hindi naman mamamatay si Yaya eh. Huwag kang mag-alala. Kasi kapag nakabalik na ako dito galing Taiwan, ikaw ang pinakauna kong hahanapin. Talaga ba? Promise yan. Yaya, wag na lang po kayo umalis, please. Balang araw, maiintindihan mo rin kung bakit ko kailangan gawin to. Yaya. Hinding-hindi magbabago ang pagiging pangalawang ina ko sa'yo. Yan ang palagi mong tatandaan, ha? I love you po, Yaya Jess. Ako din. Mahal na mahal kita. Oo nga po pala. Tungkol nga pala po dun sa bibigay ko sa'yo. Ay, oo nga pala. Sorry, masyado kasing naging emotional si Yaya. Bakit? Ano ba yun? Alam niyo po ba kung anong date ngayon? Sandali lang, tingnan ko lang tong cellphone ko. May 11. Bakit mo naman naitanong yan? Pinag-ipunan ko po talaga to ng 1 week gamit ang allowance ko para mabili ko tong mga bulaklak. Yaya Jess, Happy Mother's Day po! Oo, ikaw talagang bata ka. Mamimiss kita, sobra. Basta, promise niyo po na babalikan niyo ako ha? Na magkikita pa tayo ulit. Promise yan. Ipangako mo rin na wag mong kakalimutan si Yaya, ha? Pag-iisipan ko po. Ah, ganon ha? Ay, Jess naman, tama na po. Napaka-pilyo mo talagang bata ka. Kahit kailan ka talaga. Nang mga panahong yon, Papa Dudut, ay nakuha ko pang magbiro kay Winston. Pero ang totoo niyan ay durog na durog ang puso ko sa desisyon kong iwanan siya. Nakiusap ako sa amo ko na sana'y samahan niya si Winston sa kwarto niya sa mismong araw na aalis ako sa bahay nila. Kasi ayaw kong maramdaman ng bata na nag-iisa siya. Gaya ng inaasahan ko'y nadurog na naman ang puso ko sa puntong hindi ko na kayang tignan si Winston dahil may kirot sa puso ko tuwing tinitignan ko siya. Pero kinailangan kong maging matapang para sa mama ko upang makasurvive siya sa sakit niyang breast cancer. Pagkatapos kong umalis sa bahay na pinagsisilbihan ko ay doon ako tumira sa inuupahang kwarto ni Edgar. Nang mga panahong yon ay buong-buo na ang desisyon ko na pumunta ng Taiwan para magtrabaho bilang factory worker kasama si Edgar. Ang pinsan mismo ni Edgar ang tumulong sa amin. Pinautang niya kami para sa lahat ng gastos namin hanggang sa makapunta kami ng Taiwan. At sa wakas ay naging maayos ang takbo ng application namin at parehong kaming nakakuha ni Edgar ng work visa at nakapagtrabaho bilang factory worker. Hanggang ngayon, factory worker pa rin kami ni Edgar at 8 taon nang nakakalipas. At sa awa naman ng Diyos, Papa Dudut, cancer-free na rin si Mama sa ngayon. Hindi naging madali ang buhay ko dito sa Taiwan pero lubos pa rin akong nagpapasalamat sa trabaho namin dahil napagamot ko si Mama at nagkaroon kami ni Edgar ng kaunting ipon. Pagdating naman kay Winston, nagkaroon kami ng communication from time to time. Pero ang talagang nagpaantig
Sa puso ko ay nang makatanggap ako ng message mula sa mama ni Winston. Gusto sana ng mama niya na dumalo ako sa high school graduation ni Winston. Naisipan namin ni Edgar na matagal-tagal na rin kaming hindi nakababalik sa Pinas. Kaya pareho kaming sumang-ayon sa ideya na magbakasyon. Ipinaalam namin ito sa employer namin at dahil matagal na kaming nagtatrabaho bilang factory worker ay inapprove kaagad ang aming vacation leave. Hindi na rin naging problema sa amin ni Edgar ang pambayad ng ticket dahil may ipon naman kami kahit papaano. Nung araw ng high school graduation ni Winston ay hinatid ako ni Edgar. Oo, nakikita ko ang mukha ni Winston sa social media at nakakausap ko pa rin siya sa chat, pero kinabahan pa rin ako. Kasing hindi ko sinabi sa kanya na sosorpresahin ko siya sa araw ng graduation niya, Papa Dudut. Mahal, paano to? Talagang kinakabahan ako eh. Paano kung hindi niya ako makilala ha? Imposible naman atang di ka makilala ng batang yun. Panay post ka ng selfie mo sa social media eh. Ikaw talaga? Hindi ka nakakatulong. Ano ba naman mahal, nandito na tayo oh. Ngayon ka pa ba aatras? Pustahan tayo. Makikilala ka ng batang yan at mag-iiyakan kayo. Ewan ko sa'yo, umalis ka na nga. Sige mahal, basta balikan kita dito mamayang alas 5 ng hapon ha. Kailangan ko na kasing isoli tong scooter na nirentahan natin mamayang alas 6. Sige, mahal. Ay, nga pala, mahal, pasuyo naman oh. Pakihanda na lang yung mga gamit natin kasi dadalawin na natin sina mama at papa sa Makalawa, ha? Kailangan natin sulitin bawat araw na nandito tayo sa Pinas. Ba't sa Makalawa pa? Bakit hindi na lang bukas? Ano ka ba? Nakalimutan mo na ba? Siyempre gusto ko naman makabonding yung alaga ko, no? Para mo na talagang anak yung batang yon. Sige mahal, mauna na ako ha. I love you. Balikan kita mamaya. Yaya Jess? Yaya Jess, ikaw nga! Winston! Yaya Jess, di ko akalain na darating yung araw na magkikita ulit tayo. Uy, ang laki mo na! Mas matangkad ka pa sa akin! Kamusta ka na, anak? Okay lang po ako. Kayo po, kumusta? Yaya, sobrang namiss ko po kayo. Ako din, naku, kung alam mo lang kung gaano kitang namiss. Yaya, di ba? Nangako kayo sa akin na babalikan niyo ako. Sobrang natutuwa po ako kasi tinupad niyo yung pangako niyo. Sa graduation ko pa. Naku, magpapasalamat ka sa mama mo kasi siya yung nagsabi sa akin na graduation mo ngayon. Bilang pangalawang nanay mo, sa tingin mo ba palalampasin ko yun? Thank you nga po pala. Salamat kasi hindi niyo pinarana sa akin na galing ako sa broken family. Salamat po kasi minahal niyo ako ng buo na parang tunay niyong anak. Salamat din po kasi kayo yung tumayong mama ko nung mga panahong busy si mama sa trabaho niya. Tsaka nung panahong sobrang kailangan ko ng pagmamahal ng isang ina. Ikaw talaga, hindi ka pa rin nagbabago. Pinapaiyak mo pa rin ako. Kakainis ka. I love you po, Yaya Jess. Mas mahal kita, anak. Basta promise ko sa'yo na Na ano po, Yaya? na ikaw ang magiging panganay ko forever. Yaya Jess naman eh. Hindi pa nga po nagsisimula yung speech ko, pinapaiyak niyo na po ako. Speech? Opo, ako po yung valedictorian namin. Magbibigay po ako ng speech mamaya. Totoo? Sobrang proud ako sa'yo, Winston. Congratulations, anak. Thank you po, Yaya Jess. Ang sarap din po pala sa pakiramdam na tinatawag niyo akong anak. Alam ko na tinatawag niyo na ako ng ganyan dati pero mas naramdaman ko po siya ngayon. Para tuloy nararamdaman ko na dalawa yung nanay ko. Siyempre naman. At yun nga ang maganda dun eh. Dalawa ang nanay mo, di ba? Oo nga po eh. Ay, Yaya, kumusta po pala buhay niyo ni Manong Edgar sa Taiwan? Uy, paano mo naman nalaman yung tungkol sa amin ni Kuya Edgar mo? Best friend ko po kasi from elementary to high school yung batang pinagdadrive ni Manong Edgar noon. Tapos ayun po, nakwento niya sa akin yung tungkol sa inyo. Tsaka isa pa po, panay ang post niyo ng picture sa social media eh. Halos hindi ko na nga po kayo mamiss kasi kayo na lang po laman ng newsfeed ko. Naku, ikaw talagang bata ka. Pareho kayo ng ugali ng Kuya Edgar mo. Babalik yun mamaya pagkatapos ng graduation mo. Ipapakilala kita doon, ha? Pero nak, wag mong tatawagin na Manong yun. Magagalit yun. Ay, sige po, Kuya Edgar na lang.
At ikaw, kumusta ka na? Siguro may girlfriend ka na, no? Opo, meron na po. Binata ka na talaga. Dati, palagi ka lang nakaupo sa harapan ng computer mo. Pero ngayon, may girlfriend ka na. Valedictorian ka pa. Tapos dati, nagmamadali ka pang maging teenager. Ang bilis ng panahon. Sobra. Grabe talaga. Ay, nga po pala. May hihilingin po ako sa inyo kung okay lang po. Ano yun, anak? Pwede po bang Nanay Jess na lang po ang itawag ko sa inyo? Ikaw talagang bata ka. Dapat noon mo pa naisip yan eh. Siyempre naman, ano ka ba? I love you po, Nanay Jess. I love you din, anak. Halina po kayo sa loob. Nag-aantay na sa atin si Mama dun. Tara! Papa Dudut, sobra po akong naiyak sa speech ni Winston ng graduation niya, Papa Dudut. Pareho niya kaming pinasalamatan ng mama niya at hindi ko napigilang yakapin siya pagkatapos ng speech niya. Sobra din pong natuwa ang dati kong amo noong nakita niya ako. Labis po akong natutuwa sa naging kalagayan ni Winston dahil dito ko na napatunayan na naging mabuti akong yaya sa kanya. Wala siyang sama ng loob sa kahit na kanino at napaka-positive ng batang yon. Dito ko talaga na-realize na ang pagiging yaya ay higit pa sa ordinaryong trabaho. Ang pagiging yaya ay isang misyon na humuhubog sa pagkatao ng mga bata. Napakahalaga ng role ng isang yaya sa pagbuo ng karakter at kinabukasan ng isang bata. Kaya kung may mga yaya man na nakikinig ngayon, sana po ay ma-realize ninyo na hindi dapat minamaliit ang pagiging kasambahay. Kasi kayo ang nagsisilbing gabay sa mga bata. Kayo ang nagbibigay ng aral sa kanila na dadalhin nila sa panghabang buhay. Sa mga yaya na nakikinig ngayon, saludo ako sa inyo at ngayon po ay nakabalik na nga po or nakabalik na kami ni Edgar sa Taiwan at patuloy pa rin naman po ang komunikasyon ko kay Winston. Kahit malayo kami sa isa't isa, hindi kami nawawala sa buhay ng isa't isa at palagi ko siyang tinatanong kung kumusta siya. Napuntahan ko rin sina mama at papa sa probinsya noong nasa Pilipinas ako at sa awa naman ng Diyos. Malusog at masaya sila sa ngayon. Ilang buwan na lang po ay mag-expire na ang kontrata namin ni Edgar dito sa Taiwan dahil sapat na ang naipon namin na pagdesisyonan na po namin na bumalik na ng Pilipinas. Napag-isipan namin ni Edgar na pagtayo ng maliit na negosyo gamit ang aming savings. Hindi pa po namin napagdidesisyonan kung anong klaseng negosyo pero isang bagay lamang ang sigurado. Babalik po kami ng Pilipinas sa loob lamang ng ilang buwan. At para naman po sa aming dalawa, napagdesisyonan din po namin ni Edgar na ipaayos ang bahay ng mga magulang ko sa probinsya at doon na rin po kami titira. At doon na rin magnenegosyo nang sa ganoon ay malapit ako sa mga magulang ko. At kahit papaano ay pwede na rin po akong bisitahin ni Winston kung kailan niya gusto. At syempre po, hinding-hindi mawawala ang balak namin ni Edgar na magpakasal this year. Sobrang excited na po ako sa mga magagandang bagay na naghihintay sa akin, Papa Dudut. Maraming salamat po sa platform na ibinigay ninyo sa amin upang maibahagi po namin ang mga naging karanasan namin sa buhay. Ang inyong forever na kapuso at kabarangay, Jess. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakakaantig naman talaga ang ating kwento. Ikaw ba, kabarangay? Nakarelate ka ba sa story natin ngayon? Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories.
Marami sa atin ang araw-araw na nakikipagsabayan sa agos ng kahirapan. Parang walang katapusang karera habang ang presyo ng bigas, gulay at pamasahe ay pataas ng pataas. Ang sahod naman ay tila nananatiling nakaidlip. Marami ang natutong humawak sa dasal at umaasang balang araw ay makakaahon din, matitikman din ang kahit kakapiranggot na ginhawa. Ikaw, kabarangay, kailan mo nasambit sa sarili mo na all is well pa rin? Kahit halos lahat ay tila hindi na maayos. Dear Papa Dudut, ako po si Boyet, 26 years old sa ngayon, pero yung ikikwento ko po sa inyo ay parang kailan lang nangyari sa buhay ko. Bata pa lamang po ako noon, nakatira po ako sa tiyahin ko sa Cavite. Simula sanggol pa lamang ako ay sa kanya na ako lumaki. Pasalamat ako at binuhay niya ako kahit medyo malupit po siya. Naalala ko pa nga mga sigaw niya sa akin na parang bangungot sa gabi, Papa Dudut. Kaya gusto ko noon na makita ko ang nanay ko. Gusto kong kunin niya ako at magising sa bangungot na yon. Pero wala pong nanay na dumating. Ang sabi nila ay prostitute daw ang nanay ko. Matapos akong iwan sa tiyahing ko ay hindi na ako binalikan pa. Kaya walang araw na hindi ko tinatanong ang sarili ko kung mahal ba ako ng nanay ko. Kasi wala naman sigurong nanay na iniiwan lang ang anak. Kaya naman tinanggap ko rin ang sinasabi nila na patay na siya para mapanatag ang kalooban ko. Na kaya ako hindi binalikan ng nanay ko dahil wala na siya sa mundo. Walang gabi na hindi ako umiiyak noon, Papa Dudut. Tinatago ko ang pag-iyak ko dahil tinutokso nila ako na mahina daw ako. Nang payatot at iyakin. Bakit ba kapag lalaki hindi pwedeng umiyak? Tao naman tayo. Marunong tayong umiyak kung nasasaktan. Dahil sa mga dinanas ko sa tiyahing ko ay nag-ipon ako ng pera galing sa pangangalakal ko. Gusto kong makaipon ng pamasahe. Gusto kong pumunta ng Maynila. Oo nga't gusto kong paniwalaan na patay na ang nanay ko para mapanatag ang loob ko na mahal niya ako at hindi iniwan. Pero may parte pa rin sa puso ko na nagsasabing buhay siya at gusto ko siyang hanapin sa syudad. Lumuwas ako ng Maynila kahit na 10 years old pa lamang ako. Daladala ko ang mga pag-asa na sana'y makita ko ang nanay ko. Nang makarating ako sa Maynila ay sobrang takot ang naramdaman ko. Ang laki-laki, ang lawak at ang lahat ng tao ay parang hindi ko mapagkakatiwalaan. Unang gabi ko ay tumambay lamang ako sa labas ng simbahan. Hindi ko na matandaan kung anong simbahan yon. Pero nagdasal ako na sana'y gabayan niya ako. At sana'y walang mangyaring masama sa akin at makita ko ang nanay ko. Nagdaan ang maraming araw, linggo at buwan hanggang sa nakilala ko si Manong sa isang squatter sa Makati, Papa Dudut. Boyet, gising na, umaga na. Manong, Talagang bata ka. Dapat sanayin mo yung sarili mong gumising na maaga. Alam mo namang salat tayo sa pera. Kailangan nating kumayod. Alam mo yung kasabihang early worm early bird catches the worm. O, tinuro yun ng teacher ko dati. nakapag-aral po kayo, Manong? Ba, syempre. Graduate ako ng elementary. Pero di na ako nakapag high school. Bakit po? Ako na yung ini-interview mo eh. Medya ka ba? Ano po yung medya? Yung nagre-report. Yung nagbabalita sa TV. Saka sa radyo. Sila yung nagsasabi ng totoo. Oh, di ba? Alam nila yung totoo eh. Oh, kapag sa kanila po ako magtatanong kung kilala nila nanay ko, sasabihin nila sa akin. Nako, Boyet. Yan ang hindi ko alam. Malamang hindi rin nila alam. Ang hirap naman kasi nung tanong mo eh. Siguro wala na talaga nanay ko. Manalig ka.
Huwag mawala ng pag-asa. Opo. Asya, inumin mo na tong tinimpla kong gatas habang mainit pa. Salamat po, Manong ah. Parang kayo na nga po tatay ko eh. Talaga ba? Tatay yung tingin mo sa akin? Opo! Di ba yung mga tatay nag-aalaga sa mga anak nila? Pinagtitimplan niyo ako ng gatas eh. Ginising niyo ako para lang ipainom sa akin to. Ay nako, sige na. Ako na tatay mo. Pero Manong pa rin yung itawag mo sa akin ha. Baka pagkamalan talaga akong anak kita. Hindi na ako makapanligaw niyan. Opo, Manong. Ayan, mabuti nang nagkakaintindihan tayo. Manong, salamat po sa pagkukup niyo sa akin ha. Kung hindi dahil sa inyo, baka patay na ako. Wala akong makain nun eh. Naisipan ko na nga magnakaw dahil sa gutom eh. Pero nandun kayo. Mabuti naman, hindi ka nagnakaw. Alam mo, marami nang magnanakaw na nakaupo sa pwesto. Kaya hindi umuusad yung buhay dito sa Pilipinas dahil sa kanila eh. Talaga po, Manong? Oo, yun ang sabi ng teacher ko dati dun sa elementary. Tanda ko pa nga kailangan daw mag-aral para hindi mauto ng mga politiko. Kaya ikaw, mag-aral ka sa susunod na pasukan. Opo, sige po. Mayos ka. Kita mo naman dito, maraming halang ang kaluluwa kasi salat sa buhay. Walang makain. Sabi ko naman sa'yo na mag-ingat ka rito kasi tuso ang mga tao. Hindi natin masisisi kasi pinagkaitan ng mga tao dito. Hindi mo masisisi na ganito yung ugali ng mga tao kasi walang-wala. Kailangan mabuhay. Kaya ikaw, mag-aaral ka. Opo, Manong. Mayos ka, boyet ha. Dapat asal tao, di hayop. Ibig sabihin nun, maging mabait lang ako. Wala mo na pa pala eh. Pero, maiba ako. Talaga bang ayaw mo nang bumalik dun sa kamag-anak mo sa Cavite? Ayoko na po, Manong. Baka may ginawa ka masama, kaya ka naglayas. Ayoko talaga sa tao yung sinungaling eh. Manong, hindi po ako nagsisinungaling. Gusto ko po talagang makita ang nanay ko. Hindi ko nga alam kung saan ko siya hahanapin pero andito daw po siya sa Maynila. Napakalaki ng Maynila. Di po, may picture naman po ako ng nanay ko eh. Kung makikita ko siya, sigurado makikilala ko yun. Dapat kapag nakita ka niya, maging proud siya sa'yo. Kaya mag-aral ka sa susunod na pasukan, ha? Opo, masusunod po. Papadudot nakatira kami sa pinagtagpi-tagping yero pero ramdam kong nakahanap ako ng tatay sa piling ni Manong. Kahit walang maayos na bahay, mainit, marumi, pero para sa akin ay may pag-asa dahil kay Manong. Matandang binata si Manong, wala siyang asawa at wala ding anak. Dahil wala nga siyang anak kaya ko na ang itinuring niya na parang sarili niyang anak. Ang sabi niya sa lugar na gaya ng squatter ay tuso ang mga tao. Hindi dahil masama sila kundi dahil lahat ng tao sa paligid ay pinagkaitan. Walang araw at gabi na hindi na ako pinapangaralan. Sabi niya kahit mahirap dapat ay matuto pa rin akong maging matinong tao. Pinag-aral niya ako at binilhan ng lapis, papel at gamit sa eskwelahan. Sobrang saya ko talaga, papadudot. Inihatid pa niya ako sa eskwelahan at sinisigurong okay lang ang unang pagpasok ko. Naramdaman ko na kahit na hindi kami magkadugo ay mahal niya ako. Ngunit tulad ng karamihan sa mga bata ay naging pasaway din po ako. Hindi na ako natutuwa sa lapis at papel dahil sa mahirap palang mag-aral. At marami akong nakakaaway na kaklase ko at maging sa ibang section at grade. Hindi naging safe sa akin ang eskwelahan dahil isa pala siyang malaking arena na samot-saring mga bata na iba-iba ang ugali. May matalino, may hindi binayayaan ng talino, may mabuti at masama na sa tingin ko ay hindi naturuan ng tama ng magulang o sadyang spoiled lamang at gustong manghamak ng ibang bata. Hindi ako naging masaya tuwing pumapasok ako, papadudot. Kaya hindi ko sinabi kay Manong na hindi na ako pumapasok. Mas pinili kong magkalakal muli. Mas pinili kong gumala para maghanap ng pera. Kung magkaroon man ako ng kaaway ay hindi ko na kailangan pang magpaliwanag sa teacher. Ang importante sa akin ay makahanap ako ng pera. Hanggang sa isang araw, hindi na naitago ang ginagawa ko.
Pinatawag pala si Mano ng teacher ko na hindi ko alam. At sa gabing pag-uwi niya ay nakita kong galit na galit si Manong sa akin, Papa Dudut. Ano tong ginagawa mo, Boyet? Bakit hindi ka pumasok, ha? Pumapasok po ako, Manong. Alam mo ba na sinungaling ay kapatid ng magnanakaw? Ayokong lumaki kang maging masamang tao, ha? Manong! Pinatawag ako ng teacher nyo. Sinabi niya sa akin na 2 linggo ka nang hindi pumapasok. Alam mo bang nagulat ako sa nalaman ko kasi ang alam ko pumapasok ka. Binibigyan pa kita ng baon. Pinaghahandaan ng makakain dahil ayaw kong walang laman yung tiyan mo. Dahil nagkakasakit sa ulo ang walang kain. Boyet, para sa'yo to. Kaya wag kang magsisinungaling sa akin. Manong, kasi, nahirapan ako eh. Saka kumikita naman ako. Tsaka yung pinabaon yung pera, iniipon ko naman, di ko ginagastos. Ito, baon ko, tsaka yung kita ko. Boyet, naiintindihan mo ba ako? Pinapaaral kita, hindi kita inuobliga na magtrabaho. O kumita ng pera kapag araw ng pasukan. Kapag wala naman pasok, malaya kang gawin yung gusto mo. Magtrabaho, maglaro, ano pa problema? Ano ba mahirap na pumasok ka lang sa paaralan? Kasi, Manong, ano Sige, magsalita ka, makikinig ako. Ano? Gusto mo bang habang buhay na nasa magulong lugar na to? Gusto mo bang tumanda na katulad ko, ha? Nilamon na ng basura ang buhay na unti-unting nabubulok? Manong, sorry na po. Alam mo, anak na ang turing ko sa'yo. Naging responsibilidad na kita. Hindi na kita pwedeng pabayaan, Boyet. Hindi ako nagkaanak. Ayaw kong magkaanak, kaya hindi ako nag-asawa kasi takot ako eh. Takot ako sa responsibilidad. Kita mo naman, ano may bibigay ko magandang buhay sa pamilya ko, sa magiging anak ko na mahirap pa ako sa daga. Ayokong maghirap ang magiging pamilya ko, ang magiging anak ko. Pero nung dumating ka, naisip ko, ako na ang pamilya mo. At wala na akong magagawa kundi ang bigyan ka ng magandang buhay sa abot ng makakaya ko. Kaya kita pinapaaral kasi ito ang aahon sa iyo sa kahirapan. Magkaroon ka ng ibang buhay. Huwag kang gumaya sa akin. Kasi ayokong tumanda ka na katulad ko. Manong, pasensya na po talaga. Kasi po, ang hirap-hirap naman po kasi mag-aaral eh. Marami po ako nakakaaway na mga bata. Di tapangan mo. Hindi pwedeng basta-basta ka na lang susuko. Ilaban mo yung sarili mo. Hindi ko naman sinasabing makipagsuntukan ka sa kanila. Sinasabi ko, umiwas ka sa gulo. Hindi mo naman ikagagaling kung papatulan mo sila eh. Lagi mong isipin na nasa paaralan ka para mag-aral. Para maging mabuting tao. Para paglaki mo, pwede kang pumili ng kahit na anong gusto mong maging. Pagsusumikapan ko. Pero yung kaya ko lang ha. Pwede kang maging security guard. Pero pulis lang din po yun, pero nakatayo lang. Pero astig pa din. Tama. Basta wag lang maging katulad ko. Pwede ba yun? Opo. Ipangako mo sa akin ha? Opo, pangako po, Manong. Alam mo, may request ako sa'yo. Ano po yun, Manong? Magpapamasahe po ba kayo? Sige po, handa po ako. Ito naman, iba yung request ko. Ano nga po? Pwede bang tawagin mo akong tatay? Po? Ayaw mo ba? Naku, gusto ko po. Gusto ko. Tatay. Simula ngayon, ako na ang tatay mo. Opo, tatay. Gusto ko umakyat sa stage kasama mo kapag graduation mo na, ha? Ano po yung graduation? Kapag tapos ka na ng elementarya. Tapos ka na rin ng high school. Tsaka kapag magka-college ka na. Ang dami po palang graduation, no? Ang dami ko po palang pag-aaralan. Ba't ganyan yung mukha mo? Ang sasabi mo lang kanina, pinangako mo mag-aaral ka mabuti. Wala na, pasubo lang po ko eh.
Basta nandito lang ako. Naalalayan kita. Salamat po. Nang gabing yon ay hindi ako makatulog, Papa Dudut. Sobrang mahal ako ni tatay. Pinili niya akong kupkupin at pinili niyang ituwid ang buhay ko. Pinili niya akong mahalin at gusto niyang alisin ako sa kahirapan. Kaya naisip kong hindi ko dapat sayangin ang pagkakataon na ibinigay sa akin ni tatay. Doon ko ipinangako sa sarili ko na magbabago ako dahil gusto kong maging proud siya sa akin. Gusto kong mapatunayan sa kanya at sa sarili ko na kaya kong lumaban. Kahit mahirap, kahit galing sa basura, ay may mararating din sa buhay. Noon ay hindi pa talaga malinaw na ang mga ginagawa ng mga bata sa akin ay isang klase ng pambubuli. Pero sabi ni tatay ay iiwasan ko na lamang ang mga yon at dapat ay mag-focus ako sa pag-aaral. Kaya naman sinunod ko yon, Papa Dudut. Pero hindi ko pa rin maiwasan na may mga masamang bata na inaaway ako. Minsan umuwi ako may sugat pero hindi ako sumuko. Araw-araw ay sinasabi ko sa sarili ko na baka bukas ay hindi na nila ako aawayin. Bawat pagpasok ko sa school ay parati akong nagdarasal na sana'y walang mambubuli sa akin at sana'y hindi ako pagagalitan ng teacher dahil hindi ko na naman naintindihan ang mga itinuro niya. Gusto kong maging mabuting estudyante. Gusto kong makatapos para sa pangarap ni tatay na makaakyat sa stage kasama ko. At syempre, naging pangarap ko na rin talagang makagraduate, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, araw-araw kong pinapatatag ang sarili ko. Ang nasa isip ko na lamang ay huwag biguin ang sarili ko at ang tatay na matupad ang pangarap naming dalawa. Kahit na walang araw na hindi talaga ako nilalapitan ng mga bully ay tuloy lamang ako sa pagsusumika para makuha ang diploma sa elementarya. Paunti-unti lang ang goal at doon ako nakafocus. Tinapangan ko talaga sa bawat pagsikat ng araw at sabi ko na sa gabi, wala na naman ang mga bully at kasama ko naman si tatay. Pero ayun na nga, sa school ay sobrang hinahamak talaga ako. Kesyo nakatira ako sa basura, sa squatter, nangangalakal at ang baon ko ay galing daw sa basura. Kahit ano pang sabihin nila, iniisip ko na lamang na may pera naman sa basura at may pupuntahan itong pagsusumikap ko sa pag-aaral. Ngunit isang araw, ibang bully naman ang dumating. Nagkasakit si tatay, ibang klase palang bully ang sakit. Kailangan mo ring tapangan at buksain para magpatuloy sa buhay. Ilang linggo na siyang nangihina at kahit sinasabi niyang pumasok ako sa paralan ay mas pinili kong alagaan siya. Hindi pwedeng basta-basta ko na lamang pabayaan siya dahil alam kong hindi madali ang buhay kapag may dinaramdam, Papa Dudut. Tay, dahan-dahan lang po. Maupo na po kayo. Tay, kailangan niyo pong kumain para lumakas kayo. Di ba ito yung ginagawa niyo sa akin tuwing may lagnat ako? Alam mo, kaya ko naman yung sarili ko. Talaga si tatay oh. Ayaw talagang inaalagaan siya. Sige na, mag-ayos ka na. Maraming araw na hindi ka pumapasok. Hindi po tay. Dito muna ako sa bahay. Ay nako, huwag na matigas ang ulo. Paano ka gagraduate niyan kung parati kang absent? Baka ibagsak ka ng teacher mo. Tay naman eh. Anong tay naman? Oh, sige na, pumasok ka na. Kakainin ko na itong pagkain. Eh, paano kung darating yung sinasabing demolition? Paalisin tayo rito. Sino kasama nyo?
Kung nandito ako, masasamahan ko kayo. Hindi nila tayo mapapaalis. Naganda na yung mga kapitbahay natin ng mga ipambabato sa mga yon. Nakita ko ron sa kabilang kanto. Grabe ginawa nila. Wala na hong nagawa yung mga nakatira dun. Paano kung saktan kayo rito? May sakit pa ho kayo, oh. Kung nandito ka, kaya mo ba ako ipagtanggol sa mga malalaking tao? Kita mo, hindi ka makasagot. Basta dito lang ho ako. May mga inihandaan naman akong pambato sa kanila eh. Ito ang dahilan kung bakit gusto ko makapagtapos ka ng pag-aaral. Para hindi ka matatakot na paalisin sa bahay mo. Makakabili ka ng sarili mong bahay o may pera ka para umupa ng matirhan na may legal na titulo. Yung bang re-respetuhin ka ng mga tao. Tay, ang hirap po pala maging mahirap, no? Ang dami mong dapat gawin para lang hindi ka masasaktan at makuha mo yung respetong sinasabi nila. Kung hindi na talaga kaya, hahanap na lang tayo ng ibang mapapwestuhan. Siguro mas makakatulong sa mga tao yung itatayong barangay complex dito. Grabe naman po pala sila. Wala, ganun talaga eh. Tay, okay lang po ba kayo? Oo naman. Sige na, mamaya ako natubusin. Tay, yung totoo. Mukhang kailangan ko lang maiga ulit. Sige ho. Salamat, Boyet. Baka nabinat ho kayo kakaisip sa demolition na yan. Siguro, pero okay lang ako. Tutulog ko na lang to, mawawala rin. Lalakas din ako. Sana po bumalik na sa dating lakas ang katawan nyo, Tay. Galing ako, anak. Tay, mukhang ito na ho yung demolition. Titingnan ko sa bintana. Tay, ito na nga ho yung demolition. Tay! Uy, Tay, gising! Tay, kailangan na nating lumabas. Tay! Tay, wag na ho kayong matulog. Kailangan na nating lumabas ng bahay. Tay, bakit parang hindi ka na humihinga? Tay! Tay naman, gumising ka na! Promise, papasok na ako. Hindi na matigas ulo ko. Gising na, Tay! Gising, Tay! Tulong nga! Ang tatay ko! Tulong! Tulungan niyo ako! Tay, hindi ka pwede mawala. Akyat pa tayo sa stage sa graduation ko! Tay! Tay, wag mo ko iwan! Tay! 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 Papadudod, sobrang sakit balikan ng araw na yon. Lahat nagkakagulo dahil sa demolition habang binawian ng buhay si Manong, ang tatay ko. Kaya naman sobrang galit na galit ako sa mga taong nag-demolish sa squatter. Para kaming mga ipis na pinupuksa na lamang at pinapalabas sa aming mga lungga na parang basura sa lipunan na walang karapatang mabuhay ng may dangal. Tandang-tanda ko na kahit na hindi man natuloy yung sabi nilang end of the world noong 2012, para sa akin ay parang natapos at gumuho talaga ang mundo. Hindi ko alam kung kaya ko bang mabuhay na wala si tatay. Bakit ganon sila sa mahihirap? Pinapalis nila sa lupang yon para tayuan nila ng barangay hall, health center at basketball court. Bakit hindi kami tulungan na bigyan ng marangal na buhay? Nagsumikap kami araw-araw at hindi po kami batugan. Sana yung gobyerno ay nakita ang hinaing ng mga taong gusto lamang ng may masilungan at matawag na tahanan. Kasi ang mga taong ito ay hindi pinapangarap na maging squatter lang habang buhay. Pero sadyang may lapang tadhana at pagkakataon para sa kanila. Mahirap ang buhay. Mahirap makaahon sa kahirapan. Kahit sobrang sakit sa loob ko kasi hindi ko matutupad yung pangarap namin ni tatay, huminto ako sa pag-aaral kasi kailangan kong unahin ang kalam ng sikmura ko kesa sa pag-aaral. Pasalamat na lang ako dahil sa paghihikayat ni tatay na mag-aral ako ay natuto naman akong magbasa at magsulat.
Pero syempre hindi ganon kalawak ang pag-intindi ko sa mga bagay-bagay. Basic lang at marunong din akong magbilang kaya alam kong humawak ng pera. At dumating ang isang bagay na masasabi kong mas malaki ang kikitain ko kesa sa pangangalakal. Ibang kalakal na ang ginagawa ko kahit 15 years old ako noon. Pinasok ko ang pagbebenta ng katawan. Nagbigay ako ng aliw sa mga parokyano. Wala akong pinipili. Tama. Nagaya ko sa nanay ko. Ang kaibahan lang ay hindi ako nabubuntis kasi lalaki ako. Sa bago kong trabaho ay nakagawa ako ng sarili kong maliit na bahay sa isang squatter din. At sa bawat oras, hindi ko makakalimutan si tatay. Parating pabalik-balik sa utak ko ang sinabi niya sa akin na kailangang maiba ang buhay ko. Hindi pwedeng mabubulok ako sa squatter. Kalaunan ay nakapagtrabaho ako sa bar at doon ko nakilala si Nelia na naging girlfriend ko. Pareho kaming hamak na isang mamitang nagbibigay sa amin ng customer. Talagang ganyan ang susuotin mo? Masyadong maiksi naman, babe. Babe naman, parati mo na lang akong sinasaway. Sa trabaho natin, kailangan presentable tayo. Alam mo naman, puhunan natin ang ating mga mukha at katawan. Dapat maayos ang forma natin, no? Alam ko naman yun, pero sana... Ay naku, sana naman kaya ito mapupunta. Ayokong makipagtalo sa'yo, ha? Ay, ayokong malasin ang gabi natin. Nelia, hihingi sana ako sa'yo ng pabor eh. Ayan ka na naman. Gusto mo talaga maging manang ako sa harap nila? Paano ako kikita ng pera? Paano tayo makakaipon? Paano natin mababayaran tong upa sa bahay? Sabihin mo nga sa akin, babe. Alam ko naman yan. Ang sa akin lang, sana bawas-bawasan mo yung pagtanggap ng customer na... Na ano? Na ikakama ako. Diretsahin mo na. Babe, bago pa lang tayo maging tayo, ganito na trabaho ko. Ganito na si Nelia. Ganito na trabaho ko. Isang babaeng bayaran. At ganyan ka na rin. Ito talagang ayaw ko eh. Kapag ikaw pwedeng mangialam, kapag ako hindi. Iba kasi yung... Anong pinagkaiba? Pareho lang naman tayong nagbebenta ng katawan, Boyet. Kailangan natin to kasi hindi tayo nakatapos ng pag-aaral. Wala tayong makukuhang ibang trabaho na magbibigay sa atin ng malaking datong. Wala! Kaya wag na natin pag-usapan to. Ang mahalaga, mag-ingat tayo sa ginagawa natin. Pasensya na talaga. Hindi ko lang maiwasang magselos eh. Nako, hindi nakakain ng selos-selos na yan. At wag ka nga magselos. Trabaho lang naman lahat ng to eh. Parang artista. Aarte ka lang, paghusayan mo gaya ng gusto ng customer. Tapos, di ba ganyan din naman ang ginagawa mo? Sa bagay. Iniisip ko lang na nagamit man nila ang katawan ko. Pero hindi naman ang kaluluwa ko. Ang lalim naman nun, babe. Kaya sana maipasa ko yung exam ko. Para makatapos ako kahit senior high man lang. Para makahanap din ako ng ibang trabahong matino. Gusto ko na kung magkaanak man tayo balang araw, magiging maayos na ang buhay natin. Mabibigay ko sa magiging anak natin ang buhay na maganda. Yung hindi naghihirap. Yung kaya natin suportahan kung ano yung gusto niya. Pag-aaralin natin yun hanggang kolehiyo. Ang taas talaga ng pangarap mo, babe. Pero tama. Ayoko rin maranasan ng magiging anak natin ang hirap sa buhay. Naghihirap na nga tayo. Ipapamana pa ba natin sa kanilang ganitong buhay? Papadudot na encourage ko si Nelia na mag-ALS. Sinubukan niya talaga, papadudot. Maraming beses na parang gusto na niyang sumuko pero parati ko pa rin siyang sinasabihan na para ito sa aming dalawa.
para pwede naming sabihin na may pinag-aralan kami. Pero dumating ang 2020, nagka-pandemic. Naging isang dagok ito para sa amin at maging sa mga kababayan natin. Naging mahirap ang buhay at nawalan kami ng customer kasi nga ay nasa bahay lahat ng tao. Ang daming restrictions. Pati ang ipon namin ay naubos dahil wala talagang trabaho. Naisipan ko na lamang kung talaga bang may Panginoon kasi puro pahirap na lamang ang naranasan ko. Nagsusumikap naman ako sa buhay pero parang ang hirap pa rin. Paano kaya kami magso-survive? Paano ang isang tulad naming dukha ang kakayaning mabuhay sa gitna ng pandemya na walang trabaho? Ang hirap talaga, Papa Dudut. Nakakadurog ng puso ang sitwasyon, nakakapanghina ng loob na para bang inalisan na naman kami ng pagkakataong mabuhay. Ang hirap po maging mahirap at ang masakit ay maraming tao ang tingin sa amin ay palamunin. Nakapina lamang para sa ayuda at pasanin ng lipunan. Sa totoo lang po, Papa Dudut, gusto kong hingi na sana'y magkapalit kami ng buhay para malaman niyang nagtatrabaho kami para mabuhay. Pero sadyang mailapang kapalaran sa kagaya naming salat sa buhay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi naging maganda ang pagsasama naming dalawa dahil sa sitwasyon, Papa Dudut. Ang hirap ng walang pera, walang customer, and mahirap ang buhay sa panahon ng pandemic. At dahil nga sa mga restrictions ay nawalan kami ng hanap buhay. Siguro'y hindi lang kami, marami sa ating kababayan. Sana nga ay yun na ang huling pandemic sa mundo. At dahil nga sa hirap ay parati kaming nag-aaway at mainit ang ulo. Totoong nakaka-high blood ang walang pera. Pero nang malift ang mga restrictions ay unti-unting bumalik ang lahat. Nagkaroon na ulit kami ng trabaho at magkahiwalay kami ng bar. Nagkikita na lamang kami tuwing umuuwi ng bahay at ang importante ay magkasama pa rin kami. At gaya nga ng dati ay balik kami sa dating gawi, ang pagbebenta ng panandaliang aliw. Ang kumita ng pera, ang magtrabaho na kahit para sa iba'y mabaho pa sa basurang ginagawa namin. Para sa akin ay wala akong pakialam dahil wala naman akong inaapakang tao. Wala akong hinahamak. Gusto ko lang kumita ng pera pero isang umaga'y nagulat ako nang umuwi si Nelia sa bahay, Papa Dudut. Babe! Babe, ano nangyari sa'yo? Teka, may mga pasa ka. Sino may gawa sa'yo nito, ha? Babe! Nakakatakot siya. Sinaktan niya ako. Sino? Ba't ganito ginawa niya sa'yo, ha? Yung customer ko. Matapos niya akong pabuyin, balak niyang hindi ako bayaran. Kaya umalma ako. Pero sinampal niya ako ng malakas. Tumilapon ako sa kama. Tinadyakan niya ako. Pinagsususuntok. Ang sakit. Ang sakit-sakit, babe. Hayop siya. Kilala mo ba yon? Hindi. Hindi ko kilala. Pero kapag nakita ko siya, mamumukaan kong demonyong yon. Bakit nangyari sa'yo ito? Kung alam ko lang na ganun siya, hindi na ako sumama sa kanya. Ayoko na. Ayoko na sa lintik na buhay na to. Nakakapagod. Pasensya ka na, Nelia. Kung nandun lang sana ako eh. Naipagtanggol sana kita eh. Ang dami nitong mga sugat at pasamo. Mawalang hiya talaga sila. Kahit noon pa man, kung sino pa yung angat sa buhay,
Sila pa ang may asal demonyo! Siguro nga, ito na yung panahon na ihinto ko ng ganitong trabaho. Ayoko na. Kaya, magsusumikap ako. Mag-aaral ako. Gusto ko makapagtapos para makakuha ng matinong trabaho na hindi yuyurakan ng pagkatao ko. Tama yan. Papangako ko sa'yo na balang araw. Ire-respeto tayo ng mundo. Hindi na tayo mamalitin. Hindi na tayo bababuyin. Magiging tao na ang tingin sa atin. Ilang linggo ring nagpagaling si Nelia sa mga natamo niyang sugat at pasa, Papa Dudut. Sobrang nakakagulat na may tao talagang gagawa ng ganon. Pasalamat na lang ako at hindi niya tinuluyan. Nakakasama pa rin ng loob, bagamat masaya pa rin ako dahil nakakasama ko pa rin ang babaeng mahal ko. Pareho kami nag-aral sa ALS hanggang sa graduate ako ng senior high school. Kaya hindi pa rin ako makaalis sa trabahong pagbibigay aliw, Papa Dudut. Kailangan ko pa rin ng pera para sa training ko bilang security guard. Sabi ko sa sarili ko na malapit na talaga at makakawala na rin ako sa kadena ng kahirapan. Pero nagkaroon ng problema. Nilagnat ako at ilang araw nang hindi ito gumagaling. Nagsilabasan na rin ang mga rashes sa aking katawan at ang lalapan ng ubo ko. Dahil sa halos hindi ako makapagtrabaho na ay napilitan akong pumunta sa health center. At natuklasan ko ang isang nakakagulat na katotohanan na ayaw kong marinig. Nang mga oras na yon ay parang nag-flashback lahat ng hirap na pinagdaanan ko. Ang iniwan ako ng aking ina, ang pangungutya ng tiyahing ko kaya ako lumayas sa Cavite, ang pagiging palaboy sa lungsod, ang pagkupkup sa akin ni Tatay Manong, ang kanyang mga pangaral at pangarap na makapagtapos ako at maging security guard. Ang oras nang mawala siya sa buhay ko. Ang araw na akala ko'y mawawala na sa akin si Nelia dahil sa nangyaring pananakit sa kanya. Nasabi ko na lamang sa sarili ko na sa dinami-rami ng tao sa mundo ay bakit ako pa? Bakit sa akin pa nangyari ito? Babe, ang tagal mo namang bumalik. Akala ko kung napano ka na. Halika, kumain ka. Babe, bakit parang tulala ka? Anong sabi ng doktor? Na-check ka ba? Nakapunta ka ba sa center? Naku, sana pumayag kang samahan kita. Pwede ko namang isarado muna tong tindahan eh. Boyet? Bakit? Akala ko, malapit ko nang matupad ang pangarap ko eh. Akala ko magiging security guard na ako. Magiging maayos ang buhay ko. Teka, ano bang nangyari? Doon ako galing sa center. Sumailalim ako sa mga test. Anong resulta? Ano bang test ang ginawa nila sa'yo? Alam mo, gusto ko sanang ilihim pero karapatan mong malaman ng totoo kasi magkarelasyon tayo. At baka... Ano bang nangyayari? Pinapakaba mo naman ako eh. Magsalita ka, Boyet! Iniisip ko kung saan ko kaya nakuha to. Naalala ko, may naging customer ako. Ayaw niya maglagay ng protection. Malaki ang binayad niya sa akin. Pumayag na ako.
Kasi isang beses lang naman eh. Teka, huwag mong sabihin nagpositibo ka. Patawarin mo ako, Nelia. Bakit mo ginawa yan? Akala ko kasi ano eh. Ibig sabihin, hindi. Patawad, Nelia. Patawad. Ibig sabihin, nahawaan mo na ako? Boyet naman! Bakit ka pumayag makipagsiping na walang proteksyon? Ang tagal-tagal na natin sa trabahong to! Nagawa mo pa rin maging bobo! Tukso ako ng pera! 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 Natukso ka sa pera! Pero ano naging kapalit, ha? Buhay natin! Ayoko buhayin! Ayoko magkasakit! Ayoko magka-AIDS! Ayoko! Nelia, patawarin mo ako. Nindig ka! Eh, magagawa pa yung pagiging mo ng tawad! Alam ko hindi madali ito. Pero hirap na ako eh. At kasalanan mo yun! Tanga! Nelia! Nelia! Lintik na buhay ito! Kailan ba tayo lulubayan ng malas? Kapag wala na tayo sa mahirap na mundong to! Nelia, hindi tayo mamamatay. Ha? Sabi ng doktor, hindi ito katapusan ng buhay natin. Sabi niya, pumunta ka rin sa center para mapatest ka rin. Pareho natin gagamutin ang mga sarili natin. Malalabanan natin to. Lalaban tayo, Nelia. Lalaban tayo, Nelia. Ha? Lalaban tayo. Parang teleserye ang naging buhay ko, Papa Dudut. Masalimuot, pero kahit ganito ang nangyari ay nagpapasalamat pa rin ako dahil may pag-asa pa rin. All is well pa rin ang buhay kahit minsan pakiramdam namin ay binigo kami ng kapalaran. Kahit na hindi kami gaanong guminhawa ay nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon dahil buhay kaming dalawa. Siguro ay baka hindi na kami magkakaanak kahit sabi ng doktor ay may chance naman basta under gamutan at alaga ng mga doktor. Pero tinanggap na rin namin ni Nelia kung hanggang dito na lamang kami. Masaya pa rin ako dahil kasama ko si Nelia at nagagawa naming mamuhay ng normal araw-araw. Ang mahalaga ay hindi namin nakakalimutang inumin ang gamot. Naging SG din po ako, Papa Dudut, at si Nelia naman ay nakapagtapos ng senior high school pero hindi na siya nagtatrabaho. Focus siya sa aming sari-sari store. Kahit maliit lang ang kinikita ay maayos naman ang naging takbo nito. Ang importante sa ngayon, Papa Dudut, ay buhay na buhay kami at may mga NGO na handang tumulong sa katulad namin. Sana sa mga nakikinig sa programa ninyo ay gusto kong ipaabot sa lahat na sana'y huwag kayong mandiri sa mga taong may HIV dahil hindi naman nakakahawa ang HIV kung walang sexual contact at blood-to-blood contact. Hindi nakakahawa ang HIV kapag nakikipagkamay, paggamit sa isang baso, pag-upo sa tabi ng isang may HIV, paglangoy sa swimming pool, sa ubo at sipon. Sana'y maging malawak ang kaisipan natin at sana'y napulutan ng aral ang naging buhay ko ng ating mga kabarangay. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Boyet.
Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan.